Magkita dito tayo dito nung Kain ng ramen. Pakaano nung Ang ganda ng ramen. para makaano ng menu. Kasi namin kasi na Tamago. Masarap pag maanghang. Isa sa pinaka best na ramen dito. Kain na. Grabing itlog ni RF. Yung favorite ko talaga yun dahil. Ano yun? Mag-gyoza. Ano ito? Paminta? tulog kayo sa doon. Yung sakit ng ulo daw niya kanina. Uy, weekend na. Sakit ng ulo ko. Ooh. Harap. Kanya binakasama mo yung gulay. Kahit marami. Oishi ah. Ito muna ako. Hindi nalagay mo mas pa. Oo. Siyempre. May lasa talaga ng ramen. Papa. Papa siya. Lami kayo. Oh. Grabe na. Ano yung preno? Masarap. Ito nadaanan yun na. Isa sa mga, nakano siya ba? O di, inano sa may o ito? Ito. Iba-iba sila. Hindi ko nang alam alin na masarap na ramen eh. Kasi pag inaalala ko sa inada, hindi ko alam ano nang lasa noon. Masarap pa rin yung quick chow kagabi na nalasing. Quick chow. Laki ni ba yan? Nawala lahat ng pagkain. The ultimate favorite. The more na mas maingay, the more na mas nakaka-appreciate. Marami lang siyang ano, dahon ng kalabasa. Ay, ano? Spinach. Spinach ba ito? Parang pizza eh. Ang laki pa ng lagayan. Meron ba mas malaki dito, Bunga? Ang dami pong lasa na ramen, no? Sarap ng menu. Oo. Ito gumagawa nito ba yun? Yung itlog lang nila madumi. Ba yung kulay, oh. Parang sinawag sa adobo. Gabi ang fresh. Anong itlog kayo to, Dak? Yung itlog nila parang itlog ng hapon. Oh. Iba na yung kulay. Brownish.
Itadakimasu. Ano yun? Ayaw mo try ko. Malaki. Sa atin pag maingay ang baboy tingnan. Sa dito paingayan. Sugoi ni oishii. Mm. Wala yung Shinjuku niya. Wala yung Shinjuku mo. Wala na. Wala na? Wala na Shinjuku mo. Hmm? Ay, siyang Shinjuku. Pero hindi natin alam kung kailan. 22 tsaka 23. 23 yung sa Ihawan. Ah? 23 Ihawan 8 PM. Yung 822. Shinjuku din pero hindi Ihawan. Surprise ka pala nila Dan noon. Yung Santa Claus. Sila daw na surprise kasi tapos na. Saan? Sundang bang lista? Yung mga... Wala sila pa na. Bebe. Wala rin. Mas lang siya. Tapos sabi nila, sana maantay niyo naman kami sa Sabado. Kailan last ni Baby Fu. Ito. Ay, di may show pala siya. Ah, may pasok kasi sila na yun naman. No? Grabe. Sarap. Oishii desho? Sarap. Ito yung paborito ni Jigjag. Ngayon may appendicitis na siya. Hindi siya pwedeng kumain ng ramen Japan. Ang pwede na niyang kainin ay Lalaki. quick chow. Excuse me. Ay, ba't mukhang naligo ka ngayon? Naliko ka? Oo. Eh, charot-charot Wala din. nang buklat. Charo. Parang kang si Abe, yung minister ng Japan. Oo nga, na minister na. Ang Alam sarap. sa, din nag-approve na kaya. Dati kasi North North Korea. Ito yung ano, pinakaunang ramen ko dito na ngayon. Kasi yung ramen ko nung una pagdating ko airport. Ang lamig, ay ano ba? Ibang ano? Champong. Ang gulay, piste. Parang may mga tugi-tugi, tsaka cabbage. Ito yung totoo. Sa parang excited mong kumain ng ramen. Oo. Parang gusto mo nang kumain ng agad na. True. Kaya itong sarap sobra, grabe. It will, ruin your diet. Kaya Sir F, tingnan mo, oh. Hindi lang siya double chin, triple chin. Yung triple chin na, no? Naku, makikita tayo sa Pampanga. Iba na kainin natin. Sarap. Ex-deal yun eh, kaya see you sa Pampanga, sa may Arayat, ang napakagandang resort ng Chururut. Doon naman tayo kasama ang mga open-minded boys. Tama ka? Ano mga natin? Hindi mo. Atin doon ay kasama. Sure. Bye guys, thank you so much for watching. Pinakita ko lang sa inyo na napakasarap ang ramen Bye-bye dito. daw. Bye-bye!
Hindi ko siya masyadong makita kasi naka-blurred kasi para siya nasa loob ng aquarium. Janitor fish. Di ba Bye. dati akala mo may